Sa video ito, tatalakayin natin ang pinakamalakas na uri ng mga hunter. Maraming uri ang mga hunters sa Hunter x Hunter. Ito ang pinakamalakas na mga miyembro ng organisasyon. Ang Hunter Association ang namamahala sa pangkabuuang operasyon ng mga hunters. Bagaman karamihan sa mga hunters ay malaya na, nanguhuli ng mga nilalang, mistikong bagay at mga hindi nakikitang lugar. Madalas na inilalagay sila ng Hunter Association ayon sa kanilang espesyalisasyon. Bilang resulta, si Naguan Freaks at Kilua Zoldyck ay nanatiling rugis dahil sa kanilang kakulangan sa kasanayan. Ganito rin si Kurapika na blacklist hunter na nakatutok sa paghahanap at pagdakip ng mga may mabigat na parusa. Ang pansampu sa ating listahan ay ang rookie hunters. Bagamat mayroong balakid na ang mga rookie hunters ay kulang sa karanasan upang mag-espesyalisasyon sa isang partikular na larangan ng kasanayan. Sila rin ay may pinakamataas na potensyal na umunlad sa anumang larangan ng pag-aalaga. Dahil lamang si Naguan Freaks, Kilua Zoldyck at Leorio Paradinight ang nanatiling rookie hunter sa franchise. Maaring ang kanilang kakulangan sa espesyalisasyon ay walang bayad sa kanilang mga puwersa. Ang kanilang potensyal na manatili sa kanilang espesyalisasyon o mag-develop ng bagong interes ay nagpapalakas sa kanila, lalo na kung hindi sila pipili na magkaroon ng espesyalisasyon sa kabila ng kanilang mga antas na kapangyarihan. Sa ganitong kaso, maaari silang maging mga anong types. Pang-siyam, ang Beast Hunters. Habang ilang mga hunters ay nakatuon sa paghahanap ng ibang tao, ang mga beast hunters ay nakatuon sa paghahanap ng iba't ibang mga hayop. Nagpapakita sila ng mga kamangha-manghang kaalaman sa anatomy at ugali ng mga hayop, lalo na sa kanilang hinaangad na biktima. Ang mga posibleng bersyon ng mga beast hunters ay kasama ang mga nanguhuli ng mga hindi dokumentadong mga hayop o hunter of fantastic beast o yaong mga naghahanap ng mga hayop na maaaring hindi totoo tulad ng mitikong nilalang o undefined beast hunter. Pang-8, ang treasure hunters. Ang mga taong nagpapahalaga sa thrill ng paghahanap ng kayamanan ay nabibilang sa kategoryang treasure hunters. Ang mga hunters na ito ay nakatuon sa pagtukoy at pagkuha ng iba't ibang mahalagang bagay. Sa kabaliktaran, kinakailangan nilang magkaroon ng malawak na kaalaman sa kultura at kayamanan, kamanghamanghang kasanayan sa pagsasaliksik at kakayahan sa laban upang harapin ang mga masasamang puwersa. Ang isang posibleng uri ng treasure hunter na tinatawag ni stone hunters ay maaaring nakatuon sa paghahanap ng mga gintong bato o mahalagang mga bato. Pang-7, ang ruin hunters. Ang ruin hunters ay tumatayong katumbas ng mga arkeologo sa Hunter Association. Nakatuon sila sa pagtuklas, pagsasaayos at maging pag-iingat sa mga sinaunang lugar, mga labi at pati na rin ang mga ebidensyas ng sinaunang mga lipunan. Bukod sa malawak na kaalaman sa kasaysayan at kultura, kinakailangan ng mga ruin hunters na handang harapin ang mga iba't ibang mga panganib. Sama na rito ang mga patibong sa sinaunang lugar o sinaunang mga hayop na maaaring magising sa mga lugar na ito. Pang-6, ang poison hunters. Ang poison hunters ay humaharap sa pinakamapanganib ng mga lason upang makakuha ng kanilang mga antidote at alamin ang kanilang gamit sa pantaboy. Bukod dito, sila ang pinakamagaling na humanap ng mga antidote at pansamantalang lunas sa mga bagong lason. Bagamat katulad sa mga disease hunters, ang kanilang kakulangan sa paksa ng anatomya at medisina ay nagpapababa sa kanila ng kaunti. Gayunpaman, binabawi nila ito sa kanilang potensyal na maging epektibo sa paggamit ng mga lason sa pakikipaglaban. Pang-8, ang disease hunters. Ang disease hunters ay humaharap sa pinakamapanganib na mga sakit sa paghahanap ng mga epektibong lunas. Bilang resulta, inaasahan na ang mga disease hunters ay may malawak na kaalaman sa anatomya at medisina. Ang kanilang kasanayan ay dapat magsama ng mga pangkaraniwan at di-pangkaraniwang mga pamamaraan sa paggaling. Sa kabila ng kanilang medyo pasibo kalikasan, maaaring gamitin ng mga disease hunters ang kanilang kaalaman sa anatomya upang mapahina ng epektibo ang mga kalaban sa pakikipaglaban. Pang-4, ang crime hunters. Bagaman hindi isang popular na uri ang crime hunters, ay mayroong mga kasanayan na nagbibigay sa kanila ng kakayahan na harapin ang mga misteryosong krimen sa ilalim ng mundo ng mga kriminal. Ang pinakamainam, ang mga hunters na ito ay dapat may isang mapanuring isip, may talento sa paglutas ng mga krimen. Kadalasang hindi maaaring malutas dahil sa posibilidad na subaybayan ang mga kaaway na may mga mapagkukunan upang manatiling hindi nakikilala. Dapat magkaroon ng mga crime hunters ng kakayahan sa pakikipaglaban at mga abilidad sanin upang magamit sa kanilang paghahanap. Ang pang-8, ang terrorist hunter. Isang mas espesyalisadong uri ang mga terrorist hunter. ay nakatuon sa pagsubaybay at pagdakip sa mga terorista upang pigilan ang posibleng mga teroristang atake. Hindi katulad ng mga crime hunters, ang mga terrorist hunters ay dapat may mga kasanaing ibinubuo upang subaybayan ang mga terorista at ang kanilang mga kasabwat. Ang mga kasanaing ito ay dapat ang didaktibong pag-iisip, pagsasaliksik at kakayahan sa laban upang magkaroon ng kapakinabangan sa anumang mga pagtatagpo. Bukod sa mahusay na kakayang magmasid, kinakailangan ng mga terrorist hunters ang mga kasanaing analitikal at maging ang mga mapagkukunan upang maunawaan ang mga padrino at gawi na nagpapahiwatig ng pagkakaroon ng mga aktibidad na terorista. Dahil dito, mas extreme ang kakayahan ng mga terrorist hunter kumpara sa mga crime hunters. Ang pangalawa, ang blacklist hunter. Ang blacklist hunters ay tumutugma sa tipikal na imahe ng isang hunter na may stereotipikong bounty hunter. Ang mga hunters na ito ay nakatuon sa pagtukoy at pagkuha ng mga taong hinahanap at mapanganib. Kagulat, ang blacklist hunter ay marahil na ilan sa pinaka-epektibong mga abilidad sa NEN dahil sa kanilang potensyal na makikipaglaban, dahil sa kanilang pagsasanay sa paghahanap ng mga tao at mapanganib na gumagamit ng NEN. Maaring sabihin ng iba na ang blacklist hunter ay ang pinakamalakas na uri ng mga hunters batay sa mga umiiral na mga hunters na inilalarawan bilang blacklist hunters. At ang panguli, ang unknown type hunters. Kung ang hindi kategorya ay maging isang kategorya sa sarili, maaaring ang unknown type hunters ay naglalaman ng pinakamalakas na mga miyembro ng Hunter Association. Sa kaibahan sa mga rookies na kulang sa espesyalisasyon, ang mga unknown type hunters ay wala lamang. May mga unknown types na nakatuon sa ibang bagay na nagtutulak sa kanila na iwasan ang pagkakaroon ng kaugnayan, tulad ni na Illumi Zoldyck sa pagpatay o Hisoka Morow sa kanilang sariling mga gawain. Gayunpaman, marahil ang isang pangkaraniwang elemento sa mga unknown type hunters ay katotohanang meron silang napakaraming mga batayang katangian upang mag-espesyalisasyon sa halos na anumang bagay na kanilang gusto. Halimbawa, isang pangkaraniwang kaugnayan sa mga unknown types tulad ni Illumi, Hisoka at Netero ay ang pag-aari ng sobrang tao ng mga katangian, hanga-hangang antas ng preternatural na pananaw, napakahusay na paghawak sa NEN na maaari nilang baguhin ang kanilang mga kakayahan upang tugma sa kanilang mga pangangailangan. Kung nagustuhan mong video nito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming salamat.